And welcome back to my channel. So for today's vlog guys is my vlog po tayo ngayon. So for today's vlog guys is, as you can see on the title below, is I'm going to review the PONDS Mineral Clay Mask. Ito yung itsura niya guys. Ayan. Itong PONDS Mineral Clay Mask guys, isang ko siya sa Watson sa halagang 32 pesos. Sa 32 pesos na siyang 8 grams. Yung PONDS Mineral Clay Mask guys is, meron siyang 2 uses. So, isang sachet neto is, magagamit mo siya ng 2 ways. Kasi, ang paggamit ng mask is once a week only. Itong PONDS Pure White Mineral Clay Mask is D-Toxx treatment. Pinili kong variant is yung charcoal to detox my skin. Meron din itong pink o kaya ng blue. So, bago tayo magsimula guys, isi-share ko muna sa inyo yung mga instruction at kung ano kiniklaim neto sa ating balat. Itong PONDS Mineral Clay Mask Detox Treatment, PONDS elevate its this cleansing to the next level with Mineral Clay Cleansing Mask. It is specially formulated with 100% natural origin, mineral-rich Rogan clay which offer 4 times impurities absorption power. Combined with Detox Charcoal technology, it restores your skin's own detox ability, helping flush out inhibiting toxin or an extra glow with everyday use. 10-minute treatment deeply purified for healthy skin with a super bouncy glow. 4 times absorption amount than charcoal alone. Accumulate dirt, sebum, and impurities. At ang instruction nito guys is apply an even layer on clean, dry skin all over the face. Avoid eyes and lips. Leave on for 10 minutes. It will not dry completely. Rinse off with lukewarm water. Use at least 1 week with PONDS White Beauty Mineral Clay Facial Form for best result. Bumili lang muna ako nung nakasachet kasi itetest ko muna kung maganda nga ba ang effect nito sa aking balat. Mahirap naman kasi bumili kung bibili ka na yung nakatab, yung malaki. Tapos, hindi siya nag-work sa skin mo, sayang lang yung product. Kaya, sa mga katulad kong susubukan lang ang product na to, kahit itetest ang product na to, mas magandang bumili kayo ng mga nakasa-shape na product para even na hindi man mag-work sa inyo, is hindi sayang yung product. So, bago tayo magsimula, is share ko sa inyo kung ano nga ba ang natutulong ng detox treatment sa ating balat. Ang detox treatment guys is nakakatulong upang ma-remove yung mga toxin, yung mga pollutants, yung mga impurities, and yung dead skin cells sa ating mga balat. To renew and revitalize your skin back to normally it looks. Nakakatulong din siya guys to achieve the glowing skin. Bago tayo magsimula is kailangan guys is malinis na ang ating mukha. Ako katatas ko lang maghilamos. Hindi talaga ako nag-makeup para pag-apply ko ng product na to guys is diretso na. So, let's start. Mag-headband lang ako. Para yung, mas magandang mag-headband pag naglalagay ng face mask para yung mga buhok is hindi dumidikit yung buhok sa face mask. Yan siya. Pag binuksan siya guys, wala siyang sealed. Di ba kadalasan may mga sealed ito. Ayan. Wala siyang sealed. Ayan. 2 beses ko siyang gagamitin. Kaya, hahatiin ko siya. Yung kulay niya guys, as usual, kulay charcoal. Ayan. So, ang ganda niya. Full coverage siya guys, so. Parang foundation lang, no? Oh, ang ganda ng finishing niya. Hindi katulad ng iba. May natatry na ako sa akong mask. Alam niyo yun, yung parang ang pangit siya ko. Ito, ang ganda, oh. Tapos yung amoy niya guys,
May amoy siya guys, kasi hindi ko alam yung scent. Kasi yung amoy niya is very mild lang siya. So, sabi mo yun, ang sarap niya ipahid sa mukha. Very easy siyang i-apply, oh. Ganda. Mukhang magkakasundo kami nito. Tapos hindi siya parang sticky. Alam mo yun, may mga mask kasi, alam mo yun, pag nasa daliri mo na, parang ang lagkit sa daliri. Ito hindi, parang cream lang siya. O, diba? Bilis niya lang may i-apply. Yun siya, guys. So, ayan siya, guys. Hihintayin ko lang ito mag-dry. Ililip ko lang to ng 10 minutes. After 10 minutes, please, bagsa ako kayo, babalikan. A few moments later. And I'm back! So, ayan yung itsura niya, guys. Pag natuyo siya, ayan. Yung kinikling niya na 10 minutes is matutuyo na. Actually, parang 5 minutes lang is tuyo na agad siya. Ayan siya. Hindi. Itong mask na to, guys, is hindi siya yung tinutuklap. Alam niyo yun, yung tinutuklap na mask. Hindi siya ganon. Itong mask nito is hihilamusan mo lang siya. So, I'll be back after ko maghilamos. Ayan siya, guys. Tapos na ako maghilamos. Napansin ko din, nakaka-varying siya ng skin. Ayan. And malambot din siya sa balat. At madali lang din siyang banlawan. Sa mga magtatanong, i-recommend ko ba yung product na to is yes. I very recommend this product dahil for only 32 pesos is may 2 times ka nang gagamiting mask. At ang kinaganda nito is madali lang siyang i-apply, hindi siya malagkit sa mukha. Alam mo yun, nakita niyo naman siguro yung pag-a-apply ko kanina is full coverage siya sa mukha. Tapos ang bilis niya lang din matuyo at mabilis lang din siyang banlawan. And not bad na kasi murang-mura na to. At kinaganda na ito is, di ba nga yung mga ibang nakasashay is guguntingin mo pa yung walang mga takip. Ito is may takip na siya. So, yun lang masasabi ko sa product na to. So that's it, guys. I hope nag-enjoy kayo. At sa mga bago dyan, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe, and click the notification bell button para updated ka sa aking mga video. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!